Guatemala niyanig ng serye ng mga lindol. Nakaantabay na po ang disaster response agencies para sumaklolo sa mga biktima ng lindol na yan. At ang update sa sitwasyon sa Guatemala ating ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Miyerkules. Bilang ng mga namataang barko ng China sa ilang features ng West Philippine Sea dumami noong Hunyo. 17 Filipino seafarers nalula ng Liberian flag vessel. Taiwan, sinimula na ang kanilang pinakamalaking military drills. Chinese President Xi Jinping, nasaan kaya matapos na hindi dumalo sa BRICS meeting? At Qantas Airlines, inaamin na tinamaan sila ng cybersecurity attack. Cyber attack, the Australian airline said Wednesday. Dumami ang namataang mga barko ng China sa ilang features ng West Philippine Sea o WPS noong Hunyo ayon po yan sa Philippine Navy. Sinabi ni Philippine Navy spokesperson for the WPS Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, 49 na Chinese vessels ang kanilang namataan noong Hunyo. Ito na niya ang pinakamataas na bilang na kanilang naitala sa mga nakalipas na 5 buwan ngayong taon. Ayon kay Trinidad, kanilang naispata ng 9 na China Coast Guard vessels at 14 na barko ng People's Liberation Army o PLA Navy sa Bajo de Masinloc. 12 CCG vessels at 2 barko ng PLA Navy naman ang nasa Ayungin Shoal. Habang 9 na CCG vessels at 3 barko ng PLA Navy ang namataan ng Philippine Navy sa Pag-asa Islands. Nangako ang Armed Forces of the Philippines o AFP na kanilang gagawin ang lahat para ipaglaban ang karapatan ng Pilipinas sa maritime domain nito at mapanatili ang peace and stability sa Indo-Pacific region. Sa ngayon, hindi pa batid ng Philippine Navy kung may kinalaman sa taktika ng Beijing ang pagtaas ng bilang ng mga namataang barko ng China sa mga nasabing features ng West Philippine Sea. Pinatawag naman ng Department of Foreign Affairs o DFA si Chinese Ambassador Wang Xilian para pagpaliwanagin sa ipinataw na sanctions ng China kay dating Senador Francis Tolentino. Ipinaalala ng DFA kay Ambassador Wang na bilang isang demokrasya, pinakahalagahan ng Pilipinas ang kalayaan sa pamamahayag. Dapat din anilang lutasin sa pamamagitan ng diplomasya at dialogo ang anumang pagkakaiba ng pananaw. Samantala, sinabi naman ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, inconsistent ang ipinataw na sanctions ang Beijing. Reminded the ambassador that as a democracy, the Philippines values freedom of expression. In the Philippines, adherence to the constitutional separation of powers among the 3 branches of the government. It is the mandate of senators and other elected officials to inquire on matters of national and public interests. Sa panig ng Chinese Embassy sa Manila, tinawag ito malicious smear o malisyosong paninira laban sa China ang ginawang pagtanggol ni Tolentino sa maritime claims ng Pilipinas. Saan nila, maaaring mag-backfire ito at magdulot pa ng pinsala sa interes ng Pilipinas. At dahil po dito, hindi pinapayagan ngayon ng mga otoridad ng China na makapasok si Tolentino sa mainland China, Hong Kong at Macau. Higit sa 12,000 pulis ang itatalaga ng Philippine National Police o PNP para magbantay at tiyakin ang seguridad sa mismong araw ng State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 28. Ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nagpatawag na ang hepe ng pambansang pulisya para talakayin ang deployment sa araw ng SONA ng Pangulo.
Pinaplansya na rin ng PNP kasamang Office of the Sergeant-at-Arms ng House of Representatives ang mga security protocols na ipatutupad sa loob at labas ng batasan. Nakikipag-ugnayan na ngayon ang PNP sa mga grupong nagsasagawa ng mga rally para matiyak na magiging maayos ang ikakasan nilang programa. Muling bumisita ngayon si Vice President Sara Duterte sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague. Mananatili po si VP Sara sa The Netherlands hanggang sa July 23 at sinabi niyang sasamantalahin niya ang ibinigay na pagkakataon sa kanila na 4 na beses sa isang linggo na makabisita sa kanyang ama. Nakakulong pa rin ang dating Pangulo sa The Hague para sa kasong Crimes Against Humanity. Subalit, iginiit ng bise na ang ilang ebidensya laban sa dating Pangulo na nasa International Criminal Court o ICC ay nakuha umano sa pamamagitan ng puwersa o intimidation o harassment. Nakabinbin din ngayon ang posisyon o mosyon ni Duterte sa ICC para sa kanyang pansamantalang paglaya. Samantala, tiniyak ni VP Sara na kahit nasa ibang bansa siya, tuloy pa rin ang trabaho niya sa Office of the Vice President. Wala rin anyang problema kung hindi siya makadalo sa pagdinig ng reklamong impeachment laban sa kanya. Nandiyan naman anya ang kanyang mga abogado. Right before SONA, so hindi pa ako makakauwi. In any event, nandun naman na yung lawyers and they're continually preparing the witnesses, our witnesses, for the impeachment and continually gathering the pieces of evidence needed. Target simulan sa Agosto ng COMELEC ang voter registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections o BSKE. Ito ay sa kabila na ang paghihintay ng poll body kung tuloy, postponed o reset ang BSK polls. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, mahirap kung matutuloy ang eleksyon at wala namang nakarehistrong mga botanteng kabataan. Kaya kung matutuloy niya, ang plano ay tatapusin ang hearing ng Registration Board bago mag-Agosto at gagawin ang voters registration. Batay sa plano ng COMELEC, isasagawa lamang sa loob ng 10 araw ang pagpaparehistro sa BSKE. Sasampahan ng kaso ng Department of Agriculture o DA ang nasa 100 katao mula sa 20 kumpanyang sangkot sa agri-smuggling. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., target niyang may makulong na sangkot bago matapos ang taon. Kabilang sa mga kasong isasampay ang paglabag sa Food Safety Act, Customs Modernization and Tariff Act at Anti-Agri Economic Sabotage Act. Karamihan sa mga smuggled goods ay mula China, partikular sa Xiamen Port. Plano ng DA na humingi ng kooperasyon sa gobyerno ng China para masugpong talamak na agricultural smuggling sa bansa. Maiging binabantayan ng pag-asa ang low pressure area o LPA na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Huling namataan ng LPA sa layong 1,655 kilometers silangan ng Basco, Batanes kaninang alas 2 ng hapon. Ayon kay Pag-asa Weather Specialist John Manalo, mababa ang tsansa na maging isang bagyo ang LPA dahil inaasahan ng Weather Bureau na malulusaw din ito sa loob ng 24 oras. Patuloy namang nagpapaulan ang habagat sa iba't ibang bahagi ng bansa, partikular na po sa Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Palawan, Babuyan Islands at Batanes. Inalerto din ng Pag-asa ang publiko sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Bunsod pa rin ng walang tigil na pag-ulan. Susunod, Taiwan sinimulan ng kanilang pinakamalaking military drills. Chinese President Xi Jinping nasaan kaya matapos hindi makadalo sa BRICS meeting? At US President Donald Trump posible na bang makakuha ng Nobel Peace Prize? Detalye po ng mga balitang yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare, with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Good vibes ba ang hanap nyo? Umagang puno ng tawanan, kwentuhan at saya. From food to fun, DIY to life hacks, we've got everything you love. Love, Tony Pet, and everything. Lunes hanggang Biyernes, 7 a.m. to 8 a.m. on NET25. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Ligtas at nasa mabuting lagay ang 17 mga tripulanting Pilipino na lula ng MV Magic Seas na inatake ng rebelding grupong Houthi sa baybayin ng Yemen. Ayon sa Department of Migrant Workers o DMW, maiging minomonitor nila ang sitwasyon ng mga Pilipinong marino. Tiniyak din ng kagawaran na kanilang bibigyan ng relief aid ang mga Pinoy seafarers pagbalik nila ng bansa. Higit pa rito, inatake din ng rebelding Houthi ang bulk carrier na Eternity Sea habang naglalayag ito sa Red Sea. Batay sa ulat, 21 sa 22 lula ng tripulante ng Eternity Sea ay mga Filipino. Sa kasalukuyan, bineberipika pa ng mga otoridad ang ulat na may 2 marino ang nawawala at 2 ring Pilipino ang sugatan sa panibagong pag-atake ng Houthi rebels. Nagsasagawa ng malawakang military drills ang Taiwan laban sa posibleng pananakop ng China. Itinuturing ng Beijing na bahagi ng One China policy ang Taiwan. At ayon kay Chinese leader Xi Jinping ay hindi pwedeng humiwalay ang Taipei sa iisang soberanya ng China. Kaya nga sa taong ito, sa halip na 5 araw, ay tatagal ng 10 araw ang Hanggang drills. May tuturing ito na pinakamahabang annual military exercises sa kasaysayan ng Taiwan. Layo ng taunang military exercises na palakasin pa ang pangmatagalang depensa ng militar at sibilyang sektor ng Taiwan. Kasama rito ang pagbuo ng taktika sa paggamit ng mga tangke at waterborne drones na gagamitin laban sa mga drones ng China. Gagamitin din sa war drills ang HIMARS system na binili pa ng Taiwan sa Estados Unidos. Ayon sa mga analysts, napakaseryoso at ambisyoso ng isinasagawang Hanggang exercises ngayong taon. Nakalaan ang unang 3 araw nito para tutukan ang pagtugon sa gray zone tactics ng China. Pagkatapos nito, sisimula naman ang full-scale combat drills. Kabilang rito ang anti-landing operations, mga labanan sa baybayin ng dagat at sa loob ng bansa. Nasa 22,000 reservists ang inaasahang makikilahok, bukod pa rito ang mga sibilyan na voluntaryong sasama sa militar. Pinapalawak ni Taiwan President Lai Ching-te ang hakbang na ito bilang tugon sa paulit-ulit na military drills ng China sa paligid ng Taipei. Nanawagan po ang Malaysia ng mas malakas na trade deal sa mga miyembro ng Southeast Asian nations o ASEAN sa kabila ng walang katiyakan na lagay ng ekonomiya dahil sa Trump tariffs. Sa isang conference meeting, sinabi ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim, dapat mas mamuhunan ang bawat miyembro ng ASEAN sa kanilang grupo. Ibinahagi niya rin ang kanyang pagkabakala sa namumuong tensyon sa pagitan ng Thailand at Cambodia na anyay nakasisira sa pagkakaisa ng ASEAN. Now, this meeting takes place amid the unraveling of assumptions where power unsettles principle and calm can no longer be taken for granted. The global order is fraying, conflict, coercion, mistrust now define too many relationships.
Hindi binanggit ni Ibrahim ang Estados Unidos, subalit ipinunto niya na malaki ang epekto ng taripa, limitasyon sa eksportasyon at geopolitical rivalries na dahilan niya ng gulo sa pagitan ng mga bansa. Power has always shaped trade, but today it increasingly defines it. Across the world, tools once used to generate growth are now wielded to pressure, isolate, and contain. Tariffs, export restrictions, and investment barriers have now become the sharpened instruments of geopolitical rivalry. This is no passing storm. It is a new weather of our time. Now, ASEAN must confront this reality with clarity and conviction. We must read the landscape clinically, speak with coherence, act with foresight. Sa mga miyembro ng ASEAN, tanging Vietnam lamang ang nakipagkasundo sa Estados Unidos para mapababa ang taripa nito sa 20% na dating 47%. Hindi pa rin nagpaparamdam sa publiko si Chinese President Xi Jinping. Sa katunayan, hindi rin naramdaman ang kanyang presensya sa taunang pagpupulong ng BRICS nations. Dagdag pa rito ang pagkasibak ng ilan sa kanyang high-ranking Chinese military officials. Ang tanong, hindi na ba sapat ang kapangyarihan ni President Xi Jinping upang makontrol ang kanyang pamahalaan? Sa kanyang pinakahuling public appearance noong July 8 ng taong ito, nagbigay si Xi ng words of encouragement sa mga bata na anya ay backbone ng China. Matapos nito, hindi na muling namataan ng publiko si Xi. Hindi rin ito nagbigay ng mga pahayag sa mga global issues, partikular sa taripang unti-unting ipinapataw ni US President Donald Trump sa mga bansa sa Asia. Matatandaan ding hindi nagparamdam si Xi sa annual conference ng Coalition ng BRICS Nations kung saan siya ang central figure ng samahan na layong balansehin ang global powers na naging unstable dahil sa namuong trade war sa pagitan nila ni Trump. Usap-usapan rin ang nakaraang speech ni Hong Kong Prime Minister kung saan hindi na niya binanggit si President Xi, hindi tulad ng mga nakaraang taon na formal niya itong binabati. Ayon sa ilang political analysts, ang pagkakasangkot sa korupsyon at pagkakasibak umano ng ilang matataas na opisyal ni Xi na bahagi ng decision-making body ng Central Military Commission ay senyales na humihina na ang impluensya ni Xi. Ito ay kahit na nagsisikap ang Chinese leader na paigtingin ang mga investigasyon sa korupsyon sa kanyang sariling gobyerno. Samantala, wala pang sagot ang China sa gobyerno ng Germany. Ipinatawag ng Berlin ang ambassador ng China para iprotesta ang paggamit ng Beijing ng laser laban sa military aircraft ng Germany sa Red Sea. Sinabi ng German Foreign Office sa isang post sa X na nalagay sa panganib ang kanilang mga tauhan at isang abala sa kanilang operasyon ang ginawa ng China. Pumanaw po ang 3 katao kabilang ang isang serviceman na tumutulong para sa rescue operations mula sa isang drone attack ng Ukraine sa baybayin ng Kursk sa Russia. Nasugatan rin ang 7 sibilyan sa lugar na madalas puntahan ng mga pamilya sa rehiyon. Iniulat ni Acting Governor Alexander Kinstein kasama ng Defense Ministry sa isang telegram post na ang kanilang air defense units ay magdamagang nagpabagsak ng 86 Ukrainian drones sa siyam na rehiyon. Kabilang na po nga dyan ang 13 sa Kursk. Kasabay nito ang pag-atake ng isang Ukrainian drone sa ospital ng Rilsk na mas malapit sa border na may 2 katao ang nasugatan. Samantala, nagkaroon rin ng Russian attack sa Ukraine kung saan 11 sibilyan ang namatay at 80 naman ang sugatan. Kasabay rin nito ang pag-ulat na natagpo ang patay ang isang Russian Minister of Transportation na si Roman Starovoid na pinaghihinalaang nagpakamatay. Hiniling ng Ukraine sa Organization for the Prohibition of Chemical Weapons na imbestigahan ang paggamit ng Russia ng ipinagbabawal na chemical weapons laban sa Ukrainian troops. Hiniling ito ng OCPW kasunod ng ulat mula sa mga intelligence reports ng Netherlands at Germany na nagsasabing may ebidensya ng malawakang paggamit ng mga chemical weapons ng Russia sa frontlines ng giyera. Ayon naman kay OPCW Director General Fernando Arias na paiigtingin na nila ang pagsisiyasat sa mga lugar kung saan naiulat na ginagamitan ng chemical weapons at hinikayat din ang Ukraine na talakayin ang panukala sa mga miyembro ng Estado.
Kailangan kasi munang suportahan ng mayorya ang kahilingan upang maisakatuparan ang investigasyon. Layo ng panukala na mangalap ng karagdagang ebidensya at tukuyin ang mga may sala, tagapag-organisa at tagapondo ng paggamit ng mga nasabing chemical weapons. Batay sa ulat ng Dutch Military Intelligence, 3 sundalo ng Ukraine ang namatay na at mahigit 20,500 ang nagpakita ng sintomas ng kemikal sa kanilang katawan. Samantala, isinama naman ng United Kingdom sa kanilang chemical weapons sanctions list ang 2 individual at isang Russian entity bilang bahagi ng parusa kaugnay ng paggamit ng ipinagbabawal na armas. Wala pang opisyal na tugon ang OPCW sa kahilingan ng Ukraine habang nagpapatuloy ang 4 na araw na closed-door meeting ng organisasyon. Nagkasundo sina US President Donald Trump at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ukol sa isang ceasefire deal para sa Gaza. These are momentous days, but they're also touched by tragedy. We lost 5 of our brave soldiers in Gaza. The people of America, of Texas, have profoundly lost their colleagues. We stand with the people of Texas and the people of America as the people of America stand with us. We send our condolences to the bereaved families. I said these are momentous times, and they are. The President and I believe in a doctrine called peace through strength. First comes strength, then comes the peace. Our resolute action, the resolute decision of President Trump to act with us against those who seek to destroy Israel and threaten the peace of the world has made a remarkable change in the Middle East. Matapos nito ay nakatakdang magsagawa ng pulong sa Gaza ang lahat ng partidong makikilahok sa ceasefire talks. Bilang pagtugon sa isinusulong ng US na peace ceasefire deal sa pagitan ng Israel at Hamas, sinabi ni Netanyahu na kapag nasa Gaza na sila ni Trump, ay nais nilang personal na harapin ang mga pinuno ng Palestine at Hamas. We accepted a proposal that came from the mediators. It's a good proposal. It matches Steve Witkoff's original idea. And we think that we've gotten closer to it, and I hope we can cross the line. That is our purpose. But I think the less I speak about it publicly, the more likely that we might get it. Well, we're certainly working on it. I can't speak in advance. You need several parties to tango. It's not even 2 here. But we're working on it diligently as we speak. In fact, on the way over here and on the way from here, we're not going to let up. We have a goal. We intend to achieve that goal. Tiniyak din ni Netanyahu na malapit na silang tumugon sa ceasefire kung saan may ilang inaayos na silang mga detalye. Una nang sinabi ni US President Donald Trump na tinitignan niya ang posibilidad na kupkupin ng mga kalakip na bansa ng Israel sa Middle East ang mga Palestinong nagnanais lumisan sa Gaza. אז יש לי חדשות בשבילכם. אני מוכן לסיים את המלחמה. בתנאים ברורים שיבטיחו את ביטחון ישראל. כל החטופים חוזרים הביתה, החמאס מניח את נשקו, יורד מהשלטון, הנהגתו מוגלת מהרצועה, כלומר מי שישאר ממנה, עזה מפורזת לחלוטין מנשק, ואנחנו מבצעים את תוכנית טראמפ. תוכנית כל כך נכונה וכל כך מהפכנית, והיא אומרת דבר פשוט, תושבי עזה שירצו לצאת, יוכלו לצאת. Sa kabila nito ay tinutulan naman ng mayorya ng Gazan population ang plano ni US President Donald Trump at Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na i-recolate ang kanilang mamamayan sa mga third country o i-relocate ang kanilang mga mamamayan sa mga third countries. Nanindigan naman ng Palestinian Authority na ang nararapat na lupain ng Palestinian state ay nasa Gaza. مش هطلع من غزة، لا أنا باقي في بلدي هذا وطني. هذا وطننا اللي عمل لنا اياه الرئيس ابو عمار، بدنا نسيبه ونروح هيك؟ اولادنا شهداء، اولادنا مدفونين هنا، اهالينا، اصحابنا، جيراننا، اولاد عمنا، كلنا مدفونين هنا، ايش نسيب بلدنا لمين؟ لمين نسيبها؟ لحبة حواش؟ ما نسيبهاش لحبة حواش هنا. لا هم اللي يروحوا مش احنا، احنا صامدين في هذه الارض مباركة.
يا أخي احنا هنا قاعدين على أرضنا، عشنا طفولتنا، انولدنا طفولتنا، حياتنا كلها، شهدائنا راحوا، بيوتنا اللي تدمرت، احنا باقيين على هذه الأرض غصبا عنهم جميعا، غصبا عن ترامب وغصبا عن نتنياهو وغصبا عن أي واحد قاعدين في هذه الأرض. Maayos at positibo ang kasalukuyang pag-uusap ng Qatar sa mga delegado ng Israel at ng Hamas sa usaping ceasefire ng rehiyon. Sinabi ni Qatari Foreign Minister Mahed bin Mohammed Al-Ansari na hindi pa formal ang pag-uusap at nasa separate discussions pa lamang sila. What is happening right now is that both delegations are in Doha. We are speaking with them separately on a framework for the talks. So talks have not begun as of yet, but we are talking to both sides over that framework, and we hope that we can establish a framework that will be very instrumental for the talks to succeed. We have said very clearly that we are against any forced relocation of Palestinians or any relocation of Palestinians outside their land. We have always said that the Palestinians have a right, like any other peoples in the world, to exist where their land is, and this is exactly contradicts that right as stated by international law and international norms. Nagtuloy ang indirect talks ng dalawang panig sa Doha, Qatar nitong linggo bilang panibagong hakbang sa pagtatapos ng gyera sa pagitan po yan ng Israel at Palestine na nasa 20 buwan nang umiiral. Ayon kay US President Donald Trump, kinukonsidera nitong magdagdag ng sanctions laban sa Moscow. Binibigyan diin ng mga komentong ito ni Trump ang lumalalang pagkabigo kay Russian President Vladimir Putin dahil sa dumaraming bilang na mga nasawi sa laban ng Russia sa Ukraine. Sa kabila naman ng pangako ni Trump na tapusin ang Ukraine-Russia war sa loob lamang ng isang araw, hindi nito natupad ang binitawang salita sa gitna ng pagsisikap ng administrasyon nito na mamagitan para sa kapayapaan. Narito po ang karagdagang mga detalye mula kay Jonah Malyari. Sinundan ng galit ni Pangulong Donald Trump kay Pangulong Vladimir Putin ang pangako nito noong Lunes na magpadala ng karagdagang armas sa Ukraine upang tulungan itong depensahan ang sarili laban sa paggabanse ng Russia. Sa isang pulong ng kabinete ni Trump noong Martes, ipinahayag nito ang pagkabigo sa Pangulo ng Russia. Not happy with Putin. I'm not happy with Putin. I can tell you that much right now, because he's killing a lot of people. And a lot of them are his soldiers and their soldiers, mostly. And it's now up to 7,000 a week. And I'm not happy with Putin. Dagdag ni Trump, sa kabila ng pagiging kagiliw-giliw ni Putin, ang totoo'y wala itong halaga. Anya, tila panahon na upang isipin ang paghihigpit laban sa Moscow. I'm looking at it, yeah. No, I'm looking. The Senate is passing and passed a very, very tough sanctions. But yeah, I'm looking at it. Samantala, nanawagan naman si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa mga kaalyado nito sa NATO. Hiling nitong dagdagan ang pamumuhunan ng NATO members sa Ukrainian defense production. Nais din ni Zelensky na pigilan ang foreign components na ginagamit ng Russia sa produksyon ng mga armas. And there is no significant Russian weapon today that is produced without components, without equipment or materials from other countries. Sadly, including some from Europe and NATO. Yes, of course. And this must stop. Such components can be found in every Russian missile, in most of their drones, and in military vehicles. Ayon pa sa Ukrainian President, ang foreign parts ay nanggagaling hindi lamang sa China, kundi pati rin sa Taiwan, mga bansa sa Europa at sa Estados Unidos. Jonna Malari para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Iminungkahi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu si US President Donald Trump para sa Nobel Peace Prize. The President has already realized great opportunities. He forged the Abraham Accords. He's forging peace as we speak in one country and one region after the other. So I want to present to you, Mr. President, the letter I sent to the Nobel Prize Committee. It's nominating you for the Peace Prize, which is well deserved, and you should get it.
Ibinibigay lamang ang ganitong parangal sa mga taong nagsagawa ng pinakamahusay sa pagsulong ng pakikisama sa mga bansa at pagtataguyod ng pangkalahatang kapayapaan. And we're going to sign an agreement that hasn't been signed in many decades. It's peace and it's recognition of Israel and all of the things nobody thought it could be done. And you know, it's an amazing thing. I don't say this out of ego, but I was nominated for the Nobel Peace Prize. And now I have to tell you, that's sort of a big thing. And the networks and most of the news didn't cover it. Could you imagine? When Obama came to office, they said, we're going to give him the Nobel Peace Prize. He actually said, what did I do? I didn't do anything. He didn't do anything for 8 years, frankly. But he said, what did I do? They gave it to him in a matter of weeks, right? Weeks. And with us, we've done so much. We have done so much on so many different fronts. Sa kabila naman ng kanyang kagustuhan, ang call for nominations ay nagsara na noong Enero 31 pa at ang desisyon ng miyembro ng komite ay hindi dapat lumampas sa unang pagpupulong ng Nobel Prize Organization noong Pebrero. Kinasuhan ng ilang medical groups si U.S. Health Secretary Robert F. Kennedy Jr. dahil sa kanyang desisyong baguhin ang COVID-19 vaccine policy ng Estados Unidos. Giit ng mga lobbyists, isinapeligro ni Kennedy Jr. ang public health sa Amerika dahil inalis nito sa recommendation list ng COVID-19 vaccines ang mga bata at mga buntis. Maaari rin nila itong humantong sa kalituhan, doble gastos at kawalan ng tiwala ng publiko. Ayon sa kaso, nais mapawalang bisa ng complainants ang ginawang pagbabago sa vaccine policy ni Kennedy Jr. dahil nilabag umano nito ang isang federal law. Matatandaan din na pinalitan ni Kennedy Jr. ang 17 miyembro ng Vaccine Advisory Panel dahilan para questionin ang desisyon ng kalihim. Naglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court o ICC laban kina Taliban Supreme Leader Hibatullah Akhundzada at Chief Justice Abdul Hakim Haqqani. Inakusahan ng ICC si Akhundzada at Haqqani ng diskriminasyon at pang-aabuso sa mga kababaihan. May reasonable grounds din nila na may paglabag sa kasong crimes against humanity. Sina Akhundzada mula nang bumalik ang mga ito sa kapangyarihan noong 2021. Ayon sa ICC, tinanggalan ng Taliban ng karapatang mag-aral, gumalaw, magsalita at mamuhay na malaya ang mga babae sa Afghanistan. Ipinasara ng Taliban ang mga paaralan para sa mga babae at nagkaroon din ng restriction sa mga lugar kapag walang kasamang kaanak na lalaki ng mga babae sa Afghanistan. Ikinutuwa naman ng global advocacy group na Human Rights Watch ang desisyon ng ICC at hinimok din ito ang mga international leaders na tulungan ng ICC na ipatupad ang naturang arrest warrant. Samantala, tinawag ng Taliban na pang-iinsulto sa kanilang paniniwala ang ginawang hakbang ng ICC. Ito na po ang panibagong high-profile arrest ng ICC kasunod ng mga warrants kina Russian President Vladimir Putin and Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Susunod, bilang ng mga namatay sa pagbaha sa Texas umaakyat sa gitna ng search and rescue. Mga gumagawa ng damit sa Bangladesh hindi mapakali sa gitna ng US tariffs. At Qantas Airlines na-hack. Data ng mga pasahero na kompromiso nga ba? Mga detalye ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin po ng Mata ng Agila International. Sa dami ng usap-usapan
Alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa NET25. Let's net together. Sa NET25. Sa NET25. Calling all young, independent, and professional creators. Great news! Cinebata 2025 is extending its deadline. You now have more time to submit your short videos, animations, or documentaries that reflect this year's theme, the magic of peace. Extended deadline for submission of entries is on July 25, 2025. No registration fees required. For details, visit or contact the following. Patuloy ang pag-akyat ng bilang ng mga nasawi sa naganap na pagbaha sa Texas noong Biyernes. Sa kasalukuyan po, sa buong estado, nasa 111 na ang naitalang patay. Samantala, higit 170 pa ang sinasabing hindi pa rin natatagpuan. Karamihan sa mga nasawi at nawawala ay nasa Care County, ang siyang sentro ng trahedya. Narito po ang karagdagang detalye mula sa report ni May Fanways Ricosa. Bago sumikat ang araw noong Biyernes, umapaw ang tubig ng Guadalupe River dahil sa walang tigil na pag-ulan. Dahil sa matindi at mabilis na pag-agos ng tubig, dose-dose ng katao ang tinangay at nalunod. Ayon kay Sheriff Larry Litha, may 56 na may gulang at 30 mga bata ang namatay sa Kerr County. And we're in the process of trying to put a timeline. That's going to take a little bit of time. As I've told you several times, that is not my priority this time. There's 3 priorities. That's locating the people out there, identifying and notifying the next of kin. That is what I'm taking as my job as sheriff here to do. Okay. Nasa higit 200 ng biktima pa ang hindi nakikilala. Sa panahon ng ulat na ito, hindi pa natutukoy ng mga otoridad kung bata ba o matanda ang 27 biktima. Tumulong na rin ang rescue teams mula sa mga kalapit estado pati na sa Mexico upang mahanap ang iba pang mga biktima. Sinasabing nahahadlangan ito ng patuloy na mga pag-ulan. It's extremely treacherous, time-consuming, it's dirty work, the water's still there. So we're having to go layer by layer, peeling these off to make those recoveries. May Fanways Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagsagawa ng raid sa Los Angeles Park ang mga ahente ng immigration sa Estados Unidos para hanapin ang mga undocumented immigrants. Samantala, pangako ng border chief ng White House, mas paiigtingin pa rito ang immigration enforcement sa iba pang tinatawag na sanctuary cities. Narito po ang special report ni Thomas I. Likeness. Monday morning, children began their week at a summer day camp in this Los Angeles park, MacArthur Park. About 10:30, heavily armed immigration agents rolled in. Los Angeles Mayor Karen Bass says chaos and fear ensued as ICE agents marched across a soccer field. They are walking through the area where the children play. The children had to be ushered off. The park is located in an area with a large immigrant population, ripe for the picking for agents looking for undocumented migrants. California Governor Gavin Newsom expressed his disgust with the latest immigration crackdown. What a disgrace, what's happening in MacArthur Park. What theater. That's the message from the polluted heart of the President of the United States. It's not clear if authorities arrested anyone, but Mayor Bass doubts that had been the purpose of the raid. Now, you can spin it any way you like,
but in my opinion, it's a political agenda of provoking fear and terror. Frankly, it is outrageous and un-American that we have federal armed vehicles in our parks when nothing is going on in the parks. Americans can expect to see more such raids in coming days. Trump's border czar, Tom Homan, says he wants to arrest as many as 7,000 people a day. And he says they'll be targeting sanctuary cities, cities that do not cooperate with federal authorities in enforcing immigration law. We'll flood the zone of sanctuary cities. If they don't let us arrest a bad guy in the county jail, they're going to arrest him in the community. We're going to arrest him at a work site. So we're going to increase community operation. We're going to increase worksite enforcement operation. For these folks here, trying to make a few dollars to put food on the table, well, they'll be looking over their shoulders more frequently to see if federal agents are about to bring their experience with the American dream to an end. Thomas I. Likeness from Atanang Agila International. Trusted, connected, on point. Ayon kay U.S. Agriculture Secretary Brooke Rollins, walang amnestiya na ibibigay sa agricultural workers sa gitna ng hakbang ng Trump administration na i-deport lahat ng iligal na migrante sa bansa. Ayon kay Rollins, nais ng administrasyon na makamit ang 100% American workforce. Mungkahi nito na maaaring palitan ng mga taong tumatanggap ng tulong sa gobyerno ang i-deport na mga migrant workers. Nagbabalik si Thomas I. Likeness para sa report na ito. Farmers can't be blamed if they don't understand what U.S. President Donald Trump's deportation plans are for migrant farm workers. This is what he said last week when asked whether undocumented farm workers would be rounded up and deported. If a farmer is willing to vouch for these people, in some way, Christy, I think we're going to have to just say that's going to be good, right? You know, we're going to be good with it, because we don't want to do it where we take all of the workers off the farms. We want the farms to do great like they're doing right now. Now, just 6 days later, the president on Tuesday appears to have changed his tune. There's no amnesty. What we're doing is we're getting rid of criminals, but we are doing a work program. Trump's Agriculture Secretary Brooke Rollins reiterated the president's latest stance, saying undocumented farm workers have to go. Obviously, this president's vision of no amnesty, mass deportation continues, but in a strategic way, and then ensuring that our farmers have the labor that they need. Rollins says automation should fill some of that need, adding the labor force on farms should be 100% American. Her wishes, though, don't seem practical. Among the U.S.-born labor force, there doesn't seem to be a lot of appetite to make farm work a career. Long hours, low pay, and few benefits, well, that's just not a big draw. In California, farmers are already trying to cope with the labor shortage. Raids like these on fruit and vegetable farms have discouraged workers from showing up. California farmer Greg Tesh says they don't report for work because they're afraid. Nobody feels safe when they hear the word ICE. Even the documented people. We know that the neighborhood is full of a combination of those with and without documents. And there's always rumors. Even a rumor can start and it will keep people home. Rollins remains unconvinced the U.S. has to rely on migrant help. She says there's plenty of workers in America and suggests that some of the 34 million low-income adults who receive Medicaid benefits could replace the deported workers. They could earn their health insurance with farm labor. But it's questionable whether that labor force would have the health, the skills, and the desire to labor in the back 40. And would they be the people that farmers are willing to hire? Thomas I. Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Balitang taripa pa rin sa Bangladesh naman. Naalarma ang mga may-ari ng RTW o ready-to-wear factories doon matapos tumanggap ang bansa ng sulat mula sa Estados Unidos ukol sa 35% taripa sa mga produktong ine-export nito. Alamin natin ang balita mula kay Marjorie Quintos. Ang Bangladesh ang ikalawang pinakamalaking exporter ng ready-made garments sa buong mundo.
Sumusunod ito sa China at mahigpit na nakikikompetensya sa India, Pakistan at Vietnam. Sa kasalukuyan, nasa $40 billion ang global apparel market. Sangkapat nito ay mula sa Estados Unidos lamang. Sa gitna ng 20% karagdagang taripa lamang na pagpapataw ng Washington sa Vietnam, balisang nakaabang ang Bangladeshi manufacturers sa kalalabasan ng negosasyon sa pagitan ng Dhaka at Washington. As of now, it's I think big sad news for us. If we cannot improve it within the next 3 weeks, I think the Trump administration gave the deadline the 1st of August, and he hinted that there is still scope to renegotiate the whole thing. So that we can hope, but honestly, I cannot hope that much big, because in 3 months we could not do anything, to be very honest. So in next 3 weeks, if we can do that, it will be fantastic. But as of now, it is very difficult for me to be that much hopeful. Ayon sa ilang several factory owners na gumagawa para sa US brands, minamadali nila ang kanilang shipments upang kumpletuhin ang deliveries bago matapos ang buwan upang huwag mahagip ng nagbabadyang taripa. Subalit para sa marami sa kanila, sakaling matuloy ang mga taripang ito, kung hindi pagsibak ng mga empleyado, pagsasara ng factory ang kahihinatnan nila. If this trend continues, and then if it goes up to 35, and then I think there's a calculation of 35 plus the previous 10, because it's the addition, right? So you're looking at 45. No, I'll die. I'll finish off. We own the oldest factory in Bangladesh. My father started this business back in 1977. So I think I'd have to put the nail in the coffin if I have to face 45%. We are going through multiple challenges. So if everything comes and kind of falls on us all at one time, I don't think we're going to be in a very good position at all. And it takes time for if every garment factory owner wanted to now shift to the European market or a newer market, that takes time. At least 6 months to a year, we're thinking, and that's not going to happen overnight. So, of course, factories will start shutting down. Sa kanyang liham, sinabi ni Pangulong Donald Trump na kailangan tugunan ang trade imbalance sa pagitan ng dalawang bansa upang matiyak ang benepisyo ng parehong partido. Subalit iniwan nitong bukas ang posibilidad na pag-usapan pa ang antas ng taripa. Noong Abril, nagpataw na ng 37% taripa ang Administrasyong Trump sa Bangladeshi exports patungong US. Tumanggap ito ng 90-day grace period matapos formal na hilingin nito ni Bangladeshi Chief Advisor Muhammad Yunus. Sandaling tumanggap ng palugit ang bansa na nakatulong sa pangunahing sektor ng export nito. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ngayong linggo, nasa 14 na mga bansa na ang tumanggap na abiso ukol sa mas mataas na taripa ng US simula 1 ng Agosto. Ito po ay sa gitna ng pakikipagnegosasyon ng US sa iba pang mga bansa. At kaugnay nito, sa Serbia, balisa naman ang mga lakal kabilang ang isang factory ng mga pyesa ng sasakyan. Narito pong report ni Emmy Capilita Roja. Noong Martes, sinabi ni US President Donald Trump napapatawan nito ng 35% taripa ang mga produkto mula sa Serbia. At sa Albon Engineering Factory sa Serbia, nagpahayag ng pagkabahala sa taripa ang General Manager nitong si Ismet Gribovic. Jutro smo saznali vrlo lošu vez što se nas tiče, a to je da je predsjednik Trump poslao poruku koju je Srbija karakteristina kao zemlja sa 35% carine. To je za naš biznis jako teška situacija, jer mi 60% našeg ukupne proizvodnje ovdje u Srbiji izvozimo na američko tržište. Mi smo veliki izvoznik za automobilsku industriju. Ford, Mercury Marine, Navistar International direktno zavisi od naših proizvoda i stvarno nije lako ni da zamijene nas u kratkom periodu i kad bi hteli. Znači mora se naći neka solucija koja bi bila dobra za oba dvije strane. Binigyang diin ni Gribovic ang kahalagahan ng solusyong makatutulong sa kapwa partido.
Mi sada nismo sigurni da li će carine biti primenjene kao recipročne carine ili će biti univerzalna tarifa za automobilsku industriju. Ono što se nas tiče, što bi bilo najbolje za nas, jeste da se na nas primjenjuje carina kao i za sve našu konkurenciju, tako da bismo mogli ostati konkurentni na ovom tržištu. Mi ćemo u svakom slučaju raditi sa našim partnerima da vidimo kako se sa američkom administracijom može doći do nekog boljeg rezultata, tako da možemo da nastavimo da radimo sa biznisom i da ne ugrozimo budućnost ovih 500 ljudi ovde koji rade za nas. Ayon sa mga opisyal ng 27-member European Union, layo nilang makipagkasundo sa US bago ang 1 ng Agosto. Ang EU ang pinakamalaking bilateral trade partner ng US. Emi Kapilita Roja para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Noong Martes, nag-anunsyo si US President Donald Trump ng bagong 50% taripa sa inaangkat na tanso. Dagdag dito, pinaabangan nito ang anunsyo na import tax sa mga gamot na maaari namang umabot sa 200%. Narito ang report ni Michelle Verzonila. Ayon kay Pangulong Donald Trump, ang pagpapataw na 50% import tax sa tanso o copper ay hakbang upang isulong ang produksyon ng bakal sa US. Subalit sa maikling sandali, sasaktan nito ang mga gumagawa ng electric vehicles, military hardware, power grid at iba pang consumer products. Sa dulo nito, pwede nang asahan ng mga mamimili ang mas mataas na presyo ng mga produktong gawa sa tanso. Target din ng Pangulo ang mga gumagawa ng gamot. Umaasa itong dahil sa banta ng mataas na taripa, makukumbinse ang mga pharmaceutical companies na ibalik ang kani-kanilang mga laboratorio sa Estados Unidos. And we'll be announcing something very soon on pharmaceuticals. We're going to give people about a year and a half to come in, and after that they're going to be tariffed if they have to bring the pharmaceuticals into the country, the drugs and other things into the country. They're going to be tariffed at a very, very high rate, like 200%. We'll give them a certain period of time to get their act together. But Michelle Verzonila para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. 2 na po ang nasawing individual sa serye ng pagganig ng lupa sa Guatemala. Sa monitoring ng Guatemalan Seismological Institute, unang tumama ang magnitude 5.2 na rindol sa kabisera ng bansa na Guatemala City. Nagdulot ito ng rockfall sa mga bulubundukin habang napinsala naman ang mga gusali sa mga syudad. Nakapagtala rin ng ahensya na maraming insidente ng aftershocks na kung susukatin ay may lakas na aabot na magnitude 3.9 hanggang 5.6. Pinalikas na ng Disaster Response Agency ang mga tao sa mga pampubliko at pribadong mga gusali para na rin sa kanilang kaligtasan. Inamin ng Qantas Airways na nahak ang third-party customer service platform na ginagamit ng kanilang contact center. Pinaniniwala ang aabot ng hanggang 6 na milyong data ng mga customer ng commercial airline ang nakompromiso. Ayon sa Qantas, kanilang nadiskubre ang unusual activity noong June 30 at agad nilang inaksyonan ito upang maresolba ang insidente. Kabilang sa mga posibleng nakuha ng hackers ay ang pangalan, email, contact number, kaarawan at frequent flyer number ng mga pasahero. Nilinaw ng airline na hindi kasama sa nakompromisong impormasyon ang passport details, credit card numbers at financial data ng kanilang mga customer. Tiniyak rin na ligtas pa rin ang frequent flyer accounts at walang naapekto ang password o PIN numbers ang mga hackers. Kasalukuyang iniimbestigahan ang insidente at nakikipag-ugnayan na ang kumpanya sa Australian Federal Police, Australian Cybersecurity Center at Office of the Australian Information Commissioner. Ang insidente ay kasunod ng babala ng Federal Bureau of Investigation laban sa hacker group na Scattered Spider na karaniwang tinatarget ang aviation sector kabilang ang ilang airlines sa US at Canada. Wala namang inaksayang oras si Carlos Alcaraz matapos dominahin si Cameron Norrie sa straight set 6-2, 6-3, 6-3 sa Wimbledon quarterfinals.
Malinis at agresibong paglalaro ang ipinakita ng defending champion na ngayon ay sasabak naman kontra kay Taylor Fritz, ang unang Amerikanong nakaabot sa semis ng Wimbledon mula pa noong taong 2009. At hindi pa tapos ang aksyon sa men's division kung saan inaabangan ang bakbakan ni world number 1 Yannick Sinner laban kay Ben Shelton at ng Italian young gun na si Flavio Cobolli kontra kay tennis legend Novak Djokovic. Samantala sa women's side, umabante na po sina Arina Sabalenka at Amanda Anisimova matapos ang kanilang mga panalo sa quarterfinals. Nanalo naman si Iga Swiatek laban kay powerhouse Lyudmila Samsonova sa semis na may final score na 6-2 at 7-5, habang ang batang si Mira Andreeva ay haharap naman kay Olympic gold medalist Belinda Bencic. Patuloy ang tumitinding aksyon sa Wimbledon habang papalapit ang championship round. Ibinunyag ni Indiana Pacers President Kevin Pritchard na ang kanilang star point guard na si Tyrese Haliburton ay hindi makapaglalaro para sa buong 2025-26 NBA season upang magpagaling sa kanyang napunit na Achilles. I have no doubt that he will be back better than ever. He will not play next year, though. We would not jeopardize that now. So don't get any hopes up that he will play. Sa matagal na pagliban ng two-time All-Star upang makarecover, magiging matinding pagsubok ito sa koponan ng Pacers na nagnanais na masungkit ang kanilang third consecutive playoff spot sa kasunod na season. Kakailanganin rin nilang sumulong nang wala ang kanilang dominant center na si Miles Turner dahil pumirma na siya ng 4 na taong kontrata sa Milwaukee Bucks sa free agency. Sa kanilang pagtatanggol ng corona sa Eastern Conference, magpapatuloy sila nang wala ang kanilang unexpected moment. Ibinahagi po ng veteranong aktor na si Michael Douglas na wala na talaga itong planong gumawa pa ng mga pelikula. Ayon sa 80 anyos na aktor na mula pa noong 2022 ay hindi na ito aktibo sa showbiz dahil napagtanto niya na kailangan na niyang tumigil. Halos 60 taon na itong nasa industriya at gusto naman niyang mag-enjoy sa kanyang buhay. Nagsimula ang career ng actor noong taong 1966 kung kailan lumabas ito sa mga TV series. Nakamit niya naman ang 2 Golden Globe Awards para sa pelikulang Wall Street. Mayroon pang 2 movie projects ang aktor na nakatakdang ipalabas. Ito po ay ang Looking Through Water at ang miniseries na Reagan and Gorbachev. Nilabas na ng Netflix ang Season 3 trailer ng survival J-drama na Alice in Borderland. Muling magbabalik ang main characters na si Arisu na ginagampanan ni Kento Yamazaki at Usagi na ginagampanan naman ang aktres na si Tao Tsuchiya. Natapos ang Season 2 ng series nang makabalik sila sa real world habang confined sa isang ospital, ngunit pinakita sa huling eksena na hindi pa tapos ang laro. Mapapanood ang Alice in Borderland Season 3 sa Netflix sa darating na September 25 ngayong taon. Naghintay ng halos ilang dekada ang mga fans para sa bagong live-action adaptation ng kanilang paboritong action arcade game na Street Fighter. Papatnubayan ito ni Kitao Sakurai, Sony Pictures at legendary kasabay ng developers and publishers ng popular video game franchise na Capcom. Habang ang buong production at storyline ay nananatiling tightly under wraps, hindi rin napigilan na ipaalam sa mga tagahanga ang mga panimulang gaganap sa mga karakter ng pelikula. Kabilang sa mga star-studded cast ay sina Andrew Koji, Noah Centineo, Jason Momoa, Cody Rhodes, Roman Reigns, and Curtis 50 Cent Jackson. Nakatakda ang kanilang release sa taong 2026. At narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi, ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores. Ito po ang mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point.
This